And the love you give to me makes my heart beat. Ayan mga kalingap, marahin na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord. Ayan, yan yung pinakaunang-una na wag nating kalimutan. Pagising pa lang natin sa umaga is magpasalamat na tayo. Ano mang nangyayari sa buhay natin hanggang sa pagtulog natin is lagi tayo magpapasalamat sa ating Panginoon. At syempre, hindi rin natin pwedeng kalimutan or hindi ko rin pwedeng makalimutan. Thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, at sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs. At syempre, kay Kalingap Rab, ayan, maraming salamat po talaga dahil sa inyo is kumikita tayo, at dahil kumikita tayo is pwede tayong mag-share ng blessings. Maliit man yung kinikita natin, makapag-share ng blessings. At syempre, unang-unang pasalamatan ko talaga is yung mga viewers ko. Syempre, unang-una si Lord, sila Kuya Bal, at yung mga viewers, di ba? Kasi kahit yaw-yaw ako ng yaw-yaw, kahit mag-reaction ako ng mag-reaction, kahit sinong sikat dyan, kung wala namang manonood, wala rin, di ba? Kaya maraming salamat po talaga. Isa kayo sa dahilan kung bakit or paano or kung kaya makakapag-share tayo ng blessings, di ba? Malit pa lang yung sinasahod natin dahil malit pa lang naman yung views ko. Pero, ayan, mas kasi, nakakataba ng puso kapag nag-share tayo ng blessings. Dahil, hindi pa man ako kalingap, ang content ko pa lang noon is sari-sari store. Kapag sumasahod ako sa YouTube talaga is napapapiding tayo. Diba? Ito, sabay-sabay natin panoorin. Samahan niyo ako mga kalingap na i-share ko sa inyo. Nagagalak ako, sana magalak din kayong manood. Diba? Ito na lang yung sukli ko sa mga panonood nyo. Ito na lang din yung pasasalamat ko sa inyo. Ayan, mag-share tayo ng kunting biyaya. Kaya sana ngayong susunod na buwan, 'di ba, September ngayon, sana sa susunod na buwan is makasahod uli tayo. Kasi ngayong September, malungkot dahil wala tayong sasahurin kay Lolo Whitey, pero alam kong gagawa si Lord ng way para makapag-share pa rin tayo ng blessings kahit wala tayong sahod ngayon, September. Ayan mga kalingap, nandito na tayo sa ating destination. Bale, kung mapapansin nyo, sinakay na lang namin ng padjak. Tapos sa labasan, ang gaganda ng bahay. Tapos dito tayo, sa isang sulok kasi meron siyang maliit na daan. Ayan, bali papasok tayo dito. Meron na ako nakausap rito. Buti na lang din talaga, malaki ang venue ni Nanay Sita. Dahil kahit mapano nung umulan, meron tayo na silungan, pati yung mga batang kumakain. Opo. Punta kayo doon sa may bahay nila Nanay Sita, ha? May sopas. Kalingap dance, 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 dance. Kalingap dance, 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 dance. Di kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at tao mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa mga kababayay napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Kalingap dance, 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 team, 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 Kalingap, team, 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 Kalingap dance, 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 team, Kalingap, Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Akol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team, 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 Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, Kalingap, Kalingap dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang pag-ingat nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Pero bago yan pala, ayan, wag nating skip yung mga ads nila Kuya Bal, nila Kalingap Rab, para doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay. Sama nyo na rin po ako, di ba? Wag nyo skip yung ads. Pati na rin yung mga charity vlogger ni Kuya Bal na sumusunod sa kanyang yapak. Kaya talaga mga nag-scout, mga nag-charity vlogger. Ako po kasi ang content ko talaga is reaction video. Kaya lang naman ako may ganitong ganap is gusto ko lang din i-share. Diba? Nasa mundo na tayo ng nasa mundo na tayo ng social media. Kaya okay lang naman to, diba? Ang content ko po talaga ngayon is reactors or reaction video. I-share ko na rin to. Saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Team Kalinga, dance, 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 dance. Team Kalinga, dance, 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 dance. Tuloy mo lang, Team Kalinga, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalinga, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance. Ang kahirap ay laging karamay nyo. Team Kalinga, dance. Team Kalinga, dance. Kuya Bal, Kuya Bal. Ati Edna Bal, Ati Edna Bal. Ati Edna Bal, Ati Edna Bal. Kuya Rab, Kuya Rab. Dance, dance. Kuya Rab, Kuya Rab. Dance, dance. Jackie Rab, Jackie Rab. Dance, dance. Jackie Rab, Jackie Team Kalinga, Rab. dance. Team Kalinga, Team Kalinga, Team Kalinga, Team Kalinga, Team Kalinga, dance, dance. Naglabasan yung mama ko ng Val Matubang, ikaw na ang aming malalapitan. Sandigan at kailangan sa mundong may kahirapan. Ang iyong ginagawa para sa iyong kapwa, walang pinipili. Bata man umatanda na naghihirap sa buhay ay kapos at kailangan ng iyong paglingap. Lingap sa mahirap ang programa mong sinikap. Sa bawat pagsisikap na iyong ginagawa, hatid tulong buong pusong isusulong sa bansa. Huwag mag-alala, hindi nag-iisa. Ordinaryong vlogger ang inyong nagkakasama. Ang pagtulong sa kapwa, matagal na ang ginagawa. Hahatid ang tulong saan man sulok na bansa. Malayo ka man ay pupuntahan, wala kapaguran, maging isa't mundok man. Makita ka lang na nakangiti sa patayon upang ang pagod ay mabawi. Malayo ka man, ikaw pa rin ay pupuntahan. Pagkatanggal, nais lamang Ingap sa mahirap, tulong na walang umpay. Tunay na pag-ibig sa kapwa na patunay na kanyang ginagawa, na hindi na alintana ang init at layo ng destinasyon. Maihatid lamang ang munting rasyon na magbibigay kasiyahan sa mga nangangailangan. Tunay na naghirap na mga kababayan, sama-sama na
atin ang tulungan. Wal matubang salamat sa bawat sakripisyo na tanging alay mo sa bawat Pilipino, mga kababayan na walang mapuntahan. Madali ka lang, bilang nalalapitan, inspirasyon ka na pagtulong ng kapwa. Naway gabayan ka pa ng Diyos na lumiga. Ang atin na tulong na iyong ginagawa, tunay na paglingap sa mahirap sa bansa. Huwag mag-alala, hindi nag-iisa. Ordinaryong vlogger ang inyong magkakasama. Magtulong sa kapwa, matagal niya nang ginagawa. Ahati na tulong saan man, sulok ng bansa. Malayo ka man ay pupuntahan, walang kapaguran, maging isa't bundok man. Makita ka lang na nakangiti, sapat na yon upang ang pagod ay mabawi. Isang taong may prinsipyo at dedikasyon, likas na pagtulong na kanyang tugon. Lingap sa mahihirap na kanyang sinusulong. Isang simpleng tao na inyong maaasahan, Kuya Bal Santos Matubang. Kasiyahan ang dala para sa kanyang mga kababayan. Kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Minsan sa buhay di mo akalain na merong tutulong aakay sa atin, lalo sa mga panahong tayo ay nalubok sa gantong suliranin. Bukas palad bukal sa loob, si Bal Matubang sa paglilingkod, patunay estado hindi basihan pagdating sa pagtulong at kusang loob. Para sa mga tao na higit na may kailangan ng kaakay sa pandemya lumaganap sa ngayon, malayo man ay malalapitan, nakahanda lumapag sa iyong destinasyon. Ganyan si Kuya Bal tumulong, kahit may balakid di uurong, abanti diretso patungo sa pwesto, kahit na malayo ay sinusuong. Para sa kababayan at mga nangangailangan, mapabata matanda, walang hindi tinutulungan niya ng kanyang kasiyahan. Akali nahihirapan, sanay magsilbing ehemplo sa mata ng karamihan ang ginagawa niyang pagtulong sa kapwa at ilang hirap na kababayan. Huwaran kang maituturing, kaya ikaw dapat ang aming tinutularan. Bal Santos Matubang, handa kang tulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, handa kang tulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Sa pagmamahal na inalay mo sa amin, kami ay nagpapasalamat. Asahan mo po na ang aming suporta ay di maaawat. Dasal namin palagi ang iyong kaligtasan sa Panginoon na siyang lumikha. Naway marami ka pa pong matulungan, maging inspirasyon sa bawat madla. Ikaw ang iniidolo ng karamihan dahil sa iyong nagawang kabutihan. Totoong serbisyo para sa kapwa, may isang salita at panindigan mo pang iparin ang mga hinaing ng mga hikahos sa pamumuhay. Ikaw ang nagsilbing gabay at tulay, patunay na wala kang amo na sinusukuan. Kuya Bal Matubang, ikaw ang aming superhero. Taas noo kaming sumasaludo, nakatatak na sa aming isip at puso ang mga ginawa mo para sa bayan ay di na malilimutan. Sana magustuhan mo ang simpleng awitin na para sa'yo na aming inilaan. Matubang, handa kang tulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, handa kang tulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal Santos Matubang, handa kang tulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Bal
Santos Matubang, handa kang tulungan, walang alinlangan pag iyong kailangan. Iyong inaingay kanyang pakikinggan, musilak niyang konsentrasyon ang karamihan. Ano ba, tita? Saan ba? Ayun na lang, ayaw ni Papa. Dito ka tayo ka, Tere. Tayo ka dito. Para may tao naman. Uy ma, punta na dun. Tere, tayo ka doon. Dito ka sa tag-isa kayo. Tag-isa kay ma. 1, 2, 3. Siya yung tao na laging maaasahan at lagi lamang nandyan upang tulungan. Mga tao naggipit, hirap sa buhay, tagapayo kaagapay at magbibigay ng kulay. Mundo mo na madilim, siya ang magpapaliwanag, gagawin niya ang lahat upang tayo ay mapanatag. Siya yung tao ang hangarin, magpasaya ng kapwa, nagbibigay biyaya, ang pagod di alintana. Ganyan si Kuya Rab, di na inisip ang sarili para lamang makatulong at kayo ay makampante. Marami ang mga tao na nagmamahal sa'yo dahil sa mga kabutihan na pinapakita mo. Ang isang kagaya mo